Hi guys, welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-hit sa notification button para update sa aking mga video. Hi guys, welcome back sa aking channel ngayon. Dito po kami sa Marikina ngayon guys. Sobrang lakas po ng ulan. Yan, kung makikita nyo guys, ayan, sobrang lakas. Ayan guys, dito tayo ngayon sa tabing ilog ng Marikina. Kung nakikita nyo, grabe, bumubulwak na yung mga tubig na galing sa taas. Ayan, lumabas na yung itim-itim na mga tubig. Oo, dahil na tag-ulan na naman ngayon, dito sa area namin, delikado naman yung mga pagbaha. Ayan, may ginagawa silang mga construction yan guys, yung mga lalagyan nila ng dike yan. O sana matapos nila kaagad para in case na darating yung mga baha na yan, medyo mabawasan yung pag-apaw sa ilog. Tulad dito, lumalakas na naman ang ilog, posibleng mayroon naman tayong pagbaha na maranasan dito sa lugar ng Marikina. Ayan, sana naman sa panahon nito, dahil tag-ulan na naranasan natin dito, hindi pa babahain to kasi yung ilog natin masyado pang konti pa lang ang laman, kaya posibleng hindi pa natin maramdaman yun. Pero paano naman pagdating ng mga panahon na madalas na yung pag-ulan, maranasan natin yung mga bagyo, sigurado makaranasan naman tayo ng mga pagbahayan guys. Yung tubig umaapaw, yan, matindi yung mga naranasan natin. Malakas na naman ang ulan natin, kaya ingat-ingat na lang po tayo guys sa kanya-kanya nating mga bahay. Ayan, yung tubig na yan galing sa taas yan, excuse me po. Yan, dito sa ilalim ng tulay sa Marcos Bridge, ayan na yung pong nadaanan natin. Galing po sa taas yung tubig na yan, kaya posible pong na maiipon yan sa ilog. Kung laging umuulan to, tulad nito, sobrang lakas ngayon, grabe. Mga tao dito sa amin, sa barangay IBC, sigurado pagdating ng tag-ulan, kakabahan na naman. Yan guys, medyo madilim-dilim na po ito ngayon. Halos wala ka makita sa daan sa sobrang dilim. Ayan, kaya ang takbo ko ngayon dahan-dahan lang kasi yung sasakyan sa sobrang dilim na ng paligid, dahil sa sobrang lakas na ng buhos nga ng ulan. Yan guys, tumataas na yung mga tubig sa kalsada. At lahat yan, mapupunta lahat yan sa ilog at may ipon yan, may ipon pagdating ng mga panahon na malakas na mga ulan. Samahan pa lang mga bagyo kung malalakas, kaya kailangan ingat na sa panahon ng mga tag-ulan na yan. Yun na nga guys, itong mga naranasan natin ngayon, hindi ko alam kung may bagyo ba ngayon. Sa sobrang lakas ng ulan, mga daan po puno na po ng mga tubig, kaya ingat-ingat lang po tayo mga riders dyan, lalo na yung mga nagmumotor, dahan-dahan na sa pagpatakbo. Huwag lang sa sobrang bagal, baka mabundol kayo sa sobrang yung bagal, tama-tama lang. Kaya ingat-ingat na lang po tayo guys. Ayan na po ang atin. Okay? Okay po. Maraming salamat sa inyo mga guys sa sunod na update. Sa panahon ng tagulan ay kailangan natin na maging alisto kung sa mga talagang ligtas tayo. Ayan po, may nalilito na sa ulan. Ayun, nakikita nyo, nagsabon-sabon na siya, nakatipid pa siya sa tubig. Maganda din ito tag-ulan guys, kasi pag maliligo ka, ligtas ka rin na makatipid ka rin sa tubig kasi
Maliligo ka lang sa ulan, wala na soul. Yan guys, oh. Guys, sobrang lakas pa rin ang ulan. Dito tayo sa Florence. Yan. Kung saan na mukhang madilim pa ang ating kalangitan. At yan may mga kasamang pagkidlat. Kaya ingat-ingat lang tayo mga riders dyan. Lalo na sa mga motor dyan, dahan-dahan lang. At sigurado namang makakarating kayo sa inyong pupuntahan. Okay. Ayan na ho. Sa kaliwat kanan. Sa dulo. Okay guys. Grabe talaga. Dilim ng taas. Bibili pa tayo. Hindi tayo makababa kasi sa sobrang lakas ng ulan, paano na to? Yan guys, oh. Yan. Okay. Sobrang ano talaga lakas ng ulan guys. Yan, pag wala kang wiper, sigurado sobrang dilim ng daan. Yan guys, nakita nyo yan, sobrang lakas ng ulan. Yan. Grabe talaga. Grabe maranasan natin to. Wiper tayo kasi madilim. Yan. Nakaista pa tayo ngayon. Ano si bang lugar na yun? Bumabaha na. Sa bandang Maynila, sigurado yan. May mga babaha na rin dun. Dito sa amin, bumabaha lang dito guys pag aapaw yung ilog. Pag di naman naapaw yun, hindi kami babahain. Kasi yung tubig na galing sa mga taas, galing sa mga kalsada, punta lang sa ilog. Yun nga lang, pag mapuno yung ilog, sigurado aapaw yan, punta na sa aming mga kabahayan. At sana wag na muna ngayon dahil nga mahirap ang buhay, may pandemic pa tayo. Yan, grabe. Sobrang lakas, lalo pang lumakas guys. Parang may galit sa mundong ulan ngayon guys. Yan ang sinasabi. Tabi muna tayo, tabi. Yan, ayaw pa magbigay sa sasakyan. Ayaw nga sa sobrang dilim. Grabe ha. Grabe guys, sobrang lakas talaga. Oh. Okay guys, thank you talaga. Kaya nga guys, bumaba ako, grabe. Saglit na ako bumaba, basang-basa ako. Sobrang lakas talaga, may bagyo talaga siguro talaga to. Kaya lalim na ng tubig ng guys. Yan, lumalakas na yung mga grabe, lalim na kaagad dito oh. Yan oh. Karahating bulong na kaagad. Grabe. Grabe guys. Lakas na kaagad. Punta ba ako nito ng River Bronx kasi walang stock ng gamot dito sa White Plains. Grabe guys oh. Grabe talaga.
Okay, baba na tayo. Ayan guys, saglit pa ng ulan pero may nagkasakian na. Yan o. Yun guys. Kita mo na sa sobrang dilim kasi talaga ng daan. Hindi may iwasan talaga magkasakyan. Kaya lahat ng mga nagda-drive dyan pag ganitong mga panahon, kung pwede namang huminto muna. Kailangan malinaw yung mata nyo at saka magaling kayo sa mga sirkulasyon na hindi kayo makasagi. Kasi lalo na madilim masyadong panahon dahil nga sa malakas na ulan. Saka yung mga pag ganito, isa pang payo ko sa mga nagde-drive dyan guys pag umuulan, kailangan mag-headlight kayo para mas makita kayo ng kasunod nyo o katabi nyo. Mas maganda kung naka-headlight. Kasi minsan madalas na nagbabiyahe ako pag ganito, yung iba hindi gumagamit ng ilaw kaya minsan hindi sila napapansin. Nandyan na pala sa likuran. Kaya mas mabuti na naka-headlight tayo kung ganito kadilim yung panahon, ganito kalakas yung ulan. Yan, grabe, sobrang biglang buhos lang to ngayon. Okay, so halos wala ka talaga makita sa daan sa sobrang lakas ng kita mo yung iba, hihinto na sila sa sobrang lakas ng ulan. Siguro yung mga nagdadrive nyan, yung medyo mahina na yung mata, yung malabo na yung mata, kaya kailangan nilang huminto. Ay ka dito guys, ang taas na dito. Ayan na, grabe, ang lalim ang bilis na mas. Siguro minto natakot siguro yun. Kasi may mga ibang sasakyan kasi, lalo na sasakyan mo mahalin or mababa, yun delikado yung vehicle mo dun sa pag lumusob ka ng mga ganyang baha. Yan, di talaga may iwasan natin yun guys. Yan guys, dito yan yung ilog guys, kailangan na monitor natin yan. Kanyat nyo alam dahil bago yung takulan. Ayan guys, tubig ayan, lakas ng ayan wah, grabe. Wah, ayan, lalim na ito banda okay, dito muna ka muna. Okay, ayan ilog guys, halos parang tumataas ng ilog guys. Delikado na naman tayo, babahay na naman dahil sa mga ilang minuto na rin to guys ang ulan. Tagal-tagal din at tuloy-tuloy yung lakas ng buhos. Ayan lang po ang ulat natin ngayon dito sa Barangay IBC Marikina. Ito assorted vlogs po, nag-uulat. Magandang hapon sa inyong lahat po.